Hello mga ka-thrifty! Meron na naman tayong bagong lesson at ang lesson natin ngayon is isisingit lang natin sa ating lesson kung saan ginamit natin ang ating mga kamay or ang ating mga daliri sa ating multiplication tricks. So isisingit lang natin ito. This is about how to find the GCF and LCM using the continuous division. So this is requested video, so isisingit lang natin siya. So this is a grade 5 math, how to find the GCF and LCM using the continuous division. Bago tayo magsimula or bago natin i-explain, kilalanin muna natin or alamin muna natin kung ano yung meaning ng mga words. So kung ano yung meaning ng prime number, ano yung meaning ng GCF, at ano yung meaning ng LCM. So ano yung prime number? Ano ang ibig sabihin ng prime number? Napaka-importante na alam natin ito para alam natin kung paano gawin yung continuous division. So, ano yung prime number? Prime number is a whole number greater than 1 and whose factor are 1 and itself. So, ang prime number, yun yung mga number na greater than 1, tapos ang kanyang factor is yung sarili niya lang at ang number na 1. So, for example, 2. So, kapag i-factor mo si 2, ang kanyang factor is 2 times 1 lang talaga. Wala nang ibang number. Si 3, kapag i-factor mo siya, 3 times 1 lang talaga siya. So, ibig sabihin, ang kanyang factor ay ang kanyang sarili at 1. So, yun ang mga prime number. Just like 5, 5 times 1. 7, 7 times 1 kasi wala ka ng ibang number na pwedeng i-multiply na magre-result sa 2, sa 3, sa 5, sa 7, di ba? So, dalawang number lang talaga yung pwede mong ma-factor. So, that is 1 and the number itself. So, just like 11, 11 times 1, 13 times 1, 17 times 1, 19 times 1, and so on and so forth. So, yun ang tinatawag nating mga prime number. Kasi kapag ang number mo is merong dalawang more than 2 factor, for example, 4. So, si 4 is magiging 4 times 1 and 2 times 2. So, ayan, si 4 is more than 2 yung kanyang factor. So, meron siyang factor na 2, meron siyang factor na 4 and 1. So, hindi siya prime number. Ang tawag sa kanya is composite number. Ano naman yung GCF? So, GCF stands for greatest common factor. At ano ang ibig sabihin ng GCF? This is the largest number that is a factor of 2 or more numbers. So, siya yung pinakamalaking number na factor ng dalawang number or ng mas maraming number. So, meron tayong example dito, for example, 24 and 36. So, ano yung GCF nilang dalawa or ano yung greatest common factor nila? Kapag i-factor mo si 24, magiging 24 times 1, 12 times 2, kasi 12 times 2 equals 24, 8 times 3, 6, and 4. So, ito lahat kapag i-multiply mo is magre-result siya into 24. Si 36 naman, anong factor niya? 36 and 1, 18 and 2, 12 and 3, 9 and 4, and 6 and 6. So, ito yung mga factor niya or kapag i-multiply mo siya, magre-result into 36. So, saan yung greatest common factor nila? So, meron silang magkapareho na 1, pagkatapos magkapareho din sila sa 2, pagkatapos sa 2, magkapareho sila sa 3, tapos 4. Meron bang 5? Walang 5. Meron bang 6? Meron. So 6. Magkapareho sila. 7. Wala. 8. Wala din. 9, 10, 11. Wala. 12. Meron. Okay. So ang naiwan na lang is 8 and 24. Meron bang 8 and 24? Si 36? Wala. So ibig sabihin, saan dyan ang greatest common factor or yung pinakamalaking factor na nagkapareho ang number 24 at 36? Of course, si 12. So, ibig sabihin, ang GCF ni 24 at ni 36 is 12. So, yan ang ibig sabihin ng greatest common factor. Kung saang factor sila nagkapareho or kung ano yung pinakamalaking factor na nagkapareho sa dalawang number or more numbers. Okay, so ano naman yung LCM? Ang LCM stands for least common multiple. Ano yung ibig sabihin ng LCM? So, ang LCM is the smallest multiple that the two or more numbers have in common. So, yun siya, ang smallest number divisible by both numbers. So, ibig sabihin kung ano yung pinakamaliit, kung ang ating GCF is ang greatest common factor nila, or kung ano yung pinakamalaking common factor nila, si LCM naman is kung ano yung pinakamaliit or yung least common, kung ano yung pinakamaliit na common sa kanilang dalawa na multiple. So, for example, meron tayong 12 and 16. Ano yung LCM nilang dalawa? Si 12, 12 times 1 equals 12, 12 times 2 equals 24, times 3 equals 36, times 4 equals 48, times 5 equals 60, times 6 equals 72, times 7 equals 84, and times 8 equals 96. So, ito yung mga multiple ni 12. Ito naman yung multiple ni 16. So, 16 times 2, 32, 48, 64, 80, 96, 112, 128. So, hanapin natin kung saan sila nagkapareho.
So 12, 24 wala, 36 wala, 48 nagkapareho sila ni 48. So parehong merong 48 si 12 at saka si 16. Saan pa? 60 wala, 72 wala, 84 wala, 96. Nagkapareho din sila sa 96. So saan ang least common multiple natin or yung LCM natin? Ang ating LCM is si 48. Bakit si 48? Kasi si 48 yung pinaka-least na common nila na multiple. So, si 48 yung least common multiple ni 12 at ni 16. So, ito yung ibig sabihin kung ano yung least common multiple or yung LCM. Okay, so introduction pa lang yan siya. So, alam na natin kung ano yung prime number, ano yung GCF, at ano yung LCM. Kasi magagamit talaga natin siya sa ating continuous division. So, ngayon, meron tayong 24 and 30. So, hahanapin natin ang kanyang GCF at LCM sa pamamagitan ng continuous division. So, ang gagawin natin is isusulat muna natin ang ating first 5 prime number. So, alam na natin yung prime number, di ba? Yung merong factor na kanyang sarili at 1 lamang at wala nang iba. So, ano yung first 5 prime factor or prime numbers natin? So, 2, 3, 5, 7, and 11. So, ito yung first 5 prime numbers natin. 2, 3, 5, 7, and 11. So, ngayon, punta na tayo sa ating continuous division. So, 24 and 30. So, lalagyan natin siya ng L. Ayan. So, pagkatapos, dito sa ating prime number, magsisimula tayo dito sa pinakamaliit. So, i-divide natin siya sa ating dalawang number. So, 2. Kasi ito yung pinakamaliit natin, so uunahin natin si 2. So, 24 divided by 2 is equal to 12. And 30 divided by 2 is equal to 15. Okay? So, next. Si 12 at si 15 ba pwedeng ma-divide natin kay 2? Hindi. So, move tayo sa susunod. Si 3 o si 12 at si 15 ba pwedeng ma-divide kay 3? Pwede. So, ilagay natin si 3 dito. 12 divided by 3 is equal to 4. And 15 divided by 3 is equal to 5. Ayan. So, si 4 at 5, pwede bang i-divide natin kay 2? Hindi. Kasi si 5 hindi pwedeng ma-divide. Si 3 ba pwedeng i-divide kay 4 at 5? Hindi rin. Si 5, pwede bang ma-divide kay 4 at 5? Pwede kay 5, hindi pwede kay 4. Si 7, hindi na pwede kasi mas malaki na si 7. So, ibig sabihin, mag-stop na tayo dito. So, doon kayo mag-stop kapag wala na kayong ma-divide. At kapag hindi pwedeng ma-divide silang dalawa. Dapat, ang ilalagay nyo dito sa gilid is pwedeng ma-divide ang dalawang number nyo dito sa loob. So, ngayon, paano natin kukunin ang GCF? Dito yung pinakamadali. Ito yung pinakamadali na step natin. So, GCF na tayo. So, GCF is equal to, ang GCF natin, makikita natin siya dito sa gilid. So, itong sa gilid na number natin is, i-multiply natin siya pagkatapos meron na tayong GCF. So, meron tayong 2 at 3. So, ang gagawin natin is 2 times 3 is equal to 6. Ibig sabihin, ang GCF or ang greatest common factor ni 24 at 30 is si 6. So, ganyan lang kadali. Ang LCM naman. So, si LCM, kung madaling kunin si GCF, madali lang din kunin si LCM. Paano natin kukunin si LCM? Si LCM is tatandaan mo na itong number dito sa gilid plus itong number sa baba. So, magiging letter L siya. Stands for LCM o diba letter L. So, hindi nyo yan siya makakalimutan kasi ang number na mag-letter L, yun ang sa LCM. So, i-multiply natin siya si 2, si 3, si 4, at si 5. So, 2 times 3 times 4 times 5. So, i-multiply lang natin. 2 times 3 is equal to 6 times 4 times, 4 times 5. So, 6 times 4 is equal to 24. 24 times 5. So, 24 times 5 is equal to 120. So, ibig sabihin, ano yung LCM ni 24 at ni 30? 120. O, di ba, napakadali lang kunin. Gamit ang ating continuous division, alam natin kung paano kunin si GCF at si LCM. Di ba, napakadali niya lang kunin. I-multiply mo lang itong nasa gilid, meron ka ng GCF. At i-multiply mo lang itong number na naka-L, meron ka ng LCM. Another example tayo para mas maintindihan talaga natin. So, meron tayong given dito na numbers, 30, 20, and 50. So, tatlo na siya. So, isusulat natin siya into letter L. Ayan. At isusulat natin ang ating first 5 prime numbers. So, si 2, 3, 5, 7, and 11. So, huwag niyong kalilimutan yung prime number natin. Ayan. So, ang uunahin natin is i-divide natin si 2 kasi divisible siya sa tatlong given natin. So, 2. 30 divided by 2 is equal to 15. And 20 divided by 2 is equal to
10. 50 divided by 2 is equal to 25. Now, let's go to second line. So, 15, 10, and 25. Ngayon, si 2 ba pwedeng i-divide kay 15, 10, and 25? Hindi. Kay 10 lang siya pwede. So, proceed tayo sa next prime number. Si 3 ba pwedeng ma-divide kay 15, 10, and 25? Hindi. Sa 15 lang siya pwede. So, proceed tayo sa next naman. Si 5 ba pwedeng ma-divide kay 15, 10, and 25? Pwede. So, si 5 ang ilagay natin dito. 15 divided by 5 is equal to 3. 10 divided by 5 is equal to 2. And 25 divided by 5 is equal to 5. Ayan. So, itong tatlong number natin, ma-divide ba kay 2? Hindi. Pwede ba siyang ma-divide kay 3? Si 3 lang pwede. Pwede ba siyang ma-divide kay 5? Si 5 lang din pwede. So, hindi na siya pwedeng i-divide kay 7 at 11 kasi mas maliit na siya. Ibig sabihin, dito na tayo mag-stop. At isolve na natin ang ating GCF at LCM. Paano nga natin ulit kunin si GCF? So, si GCF is yung number na dito na nasa left side natin. So, yun ang i-multiply natin para makuha natin ang GCF. So, ano yung number na nasa left side natin? 2 at saka 5. So, ibig sabihin, 2 times 5 is equal to 10. So, ibig sabihin ng ating GCF ng numbers na 30, 20, and 50 is 10 ang kanyang greatest common factor. Now, si LCM naman. So, si LCM is itong naka-letter L na number natin dito sa gilid at sa baba. So, ano yung mga numbers na yon? So, number 2, 5, 3, 2, and 5. So, i-multiply natin siya. So, 2 times 5 times 3 times 2 times 5. Ayan. Mag-multiply na tayo. So, 2 times 5 is equal to 10 times 3 or pwede nyo rin siyang idiretso agad. Times 5. Pero pinapakita ko lang sa inyo yung process. So, 10 times 3 is equal to 30 times 2 times 5. And 30 times 2, anong nangyari sa times? 30 times 2 is equal to 60. So, 60 times 5. 60 times 5 is equal to 300. Ayan. So, kita ba sa baba? 300. So, ibig sabihin, ang least common multiple ng ating tatlong number, which is 30, 20, and 50 is 300. O, diba? Ang dali niya lang kunin. Basta alam mo lang yung tatlong term natin, which is the prime number. Dapat alam mo itong prime number. Pagkatapos ang GCF, kung ano yung GCF at LCM. So, masosolve mo talaga using our continuous division. At mas madali pa to compare sa doon sa mag-factor-factor tayo. So, mas madali itong continuous division natin. So, ayan mga ka-thrifty, sana sa nag-request ng video na to, sana ay nakatulong. Maraming salamat po sa mga nanonood at ipagpapatuloy natin sa ating susunod na lesson yung continuation ng ating multiplication tricks gamit ang ating mga daliri. Sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayon at kung meron man, huwag niyo pong kalimutang i-like ang ating video at i-share ang ating video at huwag niyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, mag-like at follow sa aming Facebook page at mag-follow sa aming TikTok account. See you on our next lesson. Bye!